goal, ha? White, this is our goal. Oh, white doon na. Empire goal. 1, 2, 3. Championship to, ha? Start na, Jai. Tulog ka pa. Nanalo ang Empire. Champion na sila. Yeah. Bobo, watch out! Go, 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 go! Inside! Bobo, Bobo, help! Hoy, bakit 1 point, Aldrin? Running time lang din, running time pag out of bounds. We're defending, we're defending. Elijah, your position! Go, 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 go! Ayan, ayan, ayan! Okay, okay, okay. That's one. Pantaas. Dito to. Ang camera. Ay. Di mo na-reset, Dream? Na-reset. Di mo na-reset. Ay, no. Ang tigas. Di na-reset, di na-reset. Pagka-change possession, Dream, reset mo lagi. Okay po. Yaga, we're defending, go to the left side. Elijah! Running time mo, huy! Reset mo yung shots lang, ha? Hi, guys. Yes, yours! Reset mo, Dream, reset mo. Pagka-inbound lang mo palakpuin. Na-reset ako, ya. Hindi, pinatakbo mo, hindi pa na-inbound eh. Opo. Go! Go! Okay, Ulit, reset ulit, reset ulit, uy. Go! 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 Pwede mong stop yung shot lock. My idol. Kasi ka mo pag in-inbound sa kami start. Ano gawa sa inyo, Pound? Kaya mo na ako napat sa inyo, Paul. Si Coach Ring. Kaya ako ng dalawa. Kaya mo na ako lang. Stop ko muna, tagalin mo ulit. Diba? Tagal eh, ayan. Pagka-inbound, start mo na. Stay there, stay there! Bobo, Bobo, stay there! Pag-play yung slide. Bobo! Hawak ni Clyde! Oo, reset mo lang, reset mo. Yan, oh. Hindi pa hawak, di pa nahawakan. Yan, oh. Go! Go! Ayan, ayan! Ayan! Yes, Pia! Sa amin, sa amin. Green shot lang. Nigel, go on the Dinanda. left side, ha? Go, go, go! Go! Take it! Pass! Backward, backward! Our ball! White ball, white ball! Elijah, Elijah, Elijah! Okay, okay, go, go, go! Nice one, Bobo! Nice one, Bobo! Baba, baba! Elijah, baba! Stop na Dream, foul. Stop mag-foul. Yago! Dream, stop. Stop. Foul eh. Akala ko yung ano lang, kuya. Yung maliit. Violation, running time. Pagka-foul yan, mo stop mo. Okay po. Go down, go down! Bobo, yeah! Elijah! Shoot. Anak
Tito. Go! Go! Go down, go down. Set, on the other side. Set on the other side. Running time mo, Dream. Pag foul mo lang, stop. 5 minutes, time out kami. Come over, defending Kobo, ha? Tiago, watch out, Tiago. It's yours. Nice one! Nice one! Run! Run! Help, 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 help! Time out, time out, time out, time out, time out, time out. Eh, bola oh! Go, go, go! Nice one! Go, go, go! Hey, hey, hey! Start it. Okay lang, okay lang. Okay. Okay lang, okay lang. Okay lang, okay lang. Bigyan mo ng Vin. David, bigyan mo ng lift. Sayang. Madali ko naman bawiin yan eh. Oo, tadapa na naman. Pinanggahan ni Luan. Binagda ng sarili kakampi. Sige na, sayang. Sige na. Rebound mo, rebound nyo. Sige na. Get it, Yuan! Get it, Yuan! Nice! Sige mo, sige mo. Yan, sige na. Niliyak. Uy! Pass! Uy! Uy! Ingat ka, Yaga, may ingat, ingat. Hey, we're defending! Position! Yung ano, wag mo yakapin. Kapit ko ang niliyak. Tumira ka. Tira. Uy! Nice, nice. Bigay, bigay, bigay. Other side! Pass, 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 pass! 8 seconds, 8 seconds, 8 seconds. Go! We're defending, position! Wala. 8 seconds. We're defending, position! Nice one! Go! Go! Run! Gabi, hinay lang sa depensa. Other side, hey, here! Okay, one more!
natin. Hinila. Stop mo, foul. Shoot! Nice! Yuan, tatlo ka na. Yuan, tatlo ka na. Kaya stop time ba yan? Oh, free throw eh. Iwan. Stop. Buzzer mo. Rebound. Box out. Go. Other side. White ball. Nililipad ah. Good job, Andre. Laki. Hey, position. Pass. Foul, nice one. Gavin ah. 5 na. 5 na si Gabi. Ah, penalty na? Opo. Kami? No white. Hindi, foul ng blue. Ay, bilog ako yan? Oo. Ah, Hindi pa. No, our ball. Baba. Uy! Get it. Oh. wait lang. Paano ba ito i-reset? Tiga. Ang gusto mo basketball. Ayun, okay na. Stop. Nangyari? Stop mo. Anak ko dito. Sophia, sino naka-injured? Sabihan mo na lang ako doon, love. Love. Paano to? Sabihan mo na lang ako para di malito. Sino naka-injured kay Seth? Wala na ba? Injuries? Pala dapat. Sa lipat? Ganun din dapat yung jury ko, hindi ako nakalipat eh. Kasi pag tapa ako nun, pagod din ako. Gusto mo ba? Jerica, huwag mong bantayan, Jerica! Ayun na, pasahan. Hindi na mababantayan. Oh, diretso mo yan! Oh! Hindi sila makakapagsunod na laki. Hindi sila makakaliyak pa sa basta. Kunin mo bola, Melendez! Double.
5 seconds na, 5 seconds. Tira na, tira na. Nice. Basta po, oras, free throw. Jerica, Sophia. Dalawa nandun o, dalawa. Bakit ba ito? Unin nyo! Ito sa video. Coach, pwede ko ginagawa. Gray, go, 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 Gray. Nice. Ilan dyan ko? 1 point lang, 3. Bigyan nyo kami lisis. Hindi namin mapantayin. Hindi namin papantayan. Yeah. Nice shot, pare. Kung di ko tropa tatay mo, ba't tayo sarado ka? Sky. Running time mo, Drin. Running time. Pag out of bounds. Shot lock lang re-reset mo pagka inbound. Antay mong mapasa. Nice! Go, go, go! Bro! Bigay mo na! Clyde! Uy! Ano bigay mo na, Clyde? White ball, white ball! Kaya lang, Nathan. Nathan. Kaya lang. Bigay mo na. Yun! Yun! Good shot! Technical! Yago, that's yours! Yan, sige! Saksak! Diretso mo! Diretso mo! Iwanan mo lahat yan! Yun! Jeff, wala anak mo? Wala anak mo? Wala. Pumunta sa kaklase. Ano yung maglaro? Nice D, oh, nice D! Rebound! Gwen, okay ka lang? Nakilingan ka eh. Decide. You know. Kailangan. Time out kami, time out. Time out! Nice D, Yuan. Huli mo, Yuan. Hoy, Yuan yung sapatos. Wala daw. Uy, stop oras. Not counted, not. Other side. Ito, okay na ito. For 3! Rebound! Shoot! Uy!
Gumanda naman yung sapatos, oh. Gumanda naman yung sapatos. Nice screen, Gabi. Nice screen. James. May James, okay na tuhod set? Tuhod set, okay na? Tuhod set, okay na? Tuhod, okay na? Sabi nun lang. Luis, tulong! Nice one! Pass, pass, pass! Yeah, ahead! Ano kayo eh? May rotation kayo. Para fair. Uy! White ball! Mataas dribble mo. Okay lang, Liam. Nice one, Liam. Nice one. Nice defense. Lapit! Go! Nice! Oy! Nakakabahan ba? Sino ba yun? Pasit! Hindi ko siya kilala. Bang! Bagong lipat dito. Score! Hindi man na rin score. Naragdagan mo eh. 19. It's not G. 10 na. Loba? Ay! Balik siya pala. 17. Good. Come on! Go down! Uy, ba't yung mandar oras? Iwan! Yeah, bro. Uy! Go! Pass! Go! Defend! Blue ball. Test. Nice one. Ba't ba nakatira na? One more stop. Gavin! Patirahin mo si Andre at Xavier. One more stop. Test. Corner ha. Shot! Di ba nakashoot ka na? Nakatira ka na? Next pasok, patirahin nyo. Set! Ahead! Yun yung tira sa nakita na. Defending! Baba! Alam mo na kuya. Gavin, tingnan mo dalawa. Nilinig ko pa eh. Nice! Nagamit ka na. Bakit? Nila ko yan, nila mapa. David. Gavin, bigyan mo ng play. Huwag yung may bantay. Bigyan mo ng play.
Running time naman talaga yun. Oy, running time. Ba't yung pinag to? Nine ball. You want? Running time. Blue ball. Oy. Dalihan nyo na. 4, 3, 2, 1. Coach! Bakit lang laro pa lang tayo? Ha? Bakit lang araw pa lang tayo? Day 5, day 4. Referee. Dito. Day 7 na yun. Parang yan ang 6,000 naman. Okay. Kasi may laro kami. Ang first game po. Hoy! Uy! Ginano ko na yung tulog. Balik sa Factor? Green, oras daw. Apo. Ay! Balak. Hold out 30. Puro tuhod. Light. Sukuha mo na. Sino foul? Nag-flip lang ako. Nag-flip lang ako. Sino foul? Ikaw? Derek ako. Kaya mo, yung nababay sa ito. Sino foul? Bigyan mo. Dali! Punta. It's our ball. Nigel, here! Diretso mo yan! Diretso mo yan! Go, pass! Go, Zed, pass! One more! Right now, one more! Go now! Pwesto, Nigel, pwesto! Go down! Come over defending. Right, please. 8 seconds. Tira. Pasa yun eh. Go! Clyde, yaman na Clyde. Yaman na. Okay, baka ma-injure ka eh. One more! Wait! Basta walang intal. Tama yan, 17 na kayo. Bakit? Bakit mag-sub? Bakit magsasub? Walang dead. Hoy, sa'yo mo! Clyde, yaman na Clyde.
Sab daw ba? Sab? O yun, pag si Clyde sumakit siya na. Magandang laban eh. One more! Ay ka pala kanina. Hoy, 8 seconds, Clyde! Relax lang. Nagbabago yung player mo. Hoy! Time out! Yung depensa niyo yung topic mo. Huwag ka sa akin. Ano ka na rin? Aspire daw. Tamang na. Wala, mas malasa yung akin. Ito mas malasa. Ito mas malasa. Binigay sa'yo? Magkano ba yung Goldix? Uy! Ilang yung top? Ay, mga. Isa quarter fill. Ano ba kayo? Paano kayo? Tapos, 1 quarter pa lang kayo. Third quarter na to. Sandot lang kasi nakalagay. Sabi lang niya kay Gavin. Dapat i-finish na daw gawin. Dito nag-register ka. Dito ano ba? 13. Siya. Varsity ito, di ba? Oo. Meron next year. Sakali. Chinese din. Akala ko Chinese din. May nakikita ko sa mga ano eh, Chinese eh. Sakali ka next year ni Iga. Diyan naman si Genji eh. Kaya nga ba? Kaya na. Hindi nga rin kasi ako yung kaso ano eh. May ginagawa kami sa ano sa school. Medyo busy ako. College ka na ba? Ano? Grade 12. Graduate on, busy ka lang. Okay lang yan, pag graduate mo, okay na yan. Kaya di ka na mag-college, basketball ka na lang. Ayo. Second game ka na eh. Ay, di ba? Abin! Hindi ah, mula ka na lang. Pinalitan na Nice, Gavin! Nice play, Gavin! Ilan nila? second game. Ano ba kayo? Sino first game niya? Grabe oh.
Pasa! Mr. Longbang. Mr. Longbang yan. Go, Andre! Ay, hindi ka malugi niya. Sobrang malaki naman doon yung number. Talagang malaki. Ay, kung hindi ko ginawa yan, tanong na 40 yan. Kaya nga nila nakakalam mo yung kabila eh, after 4 games eh. Usually, tapak sila ng 30. Andak iwan ang Ay, bumalma kayo, upula kayo. Bilitan ko tatalo dyan. Di ba? Upula kayo. Last to Wemby. Go down, go down. Go down, go down, go down. Start! Start! Oras. Ganun ka ng bata ka, lito. Tapos ang itim. Gavin, dos lang! Gavin! Dos lang, nakatapa ka. Nakatapa ka. Okay, go down, go down. 8 seconds. Go, go, go. Yago, baba na. Number 1 na yan. Your spot, your spot. Your spot. Wemby! 8 seconds! Hindi, tumingin lang. Dumila! 3, 2, 1! Tugod-tugod yun. Ino! Sayang. Rebound. Kinabahan na yun. Sobra. Uy! Sigaw mo na lang. Uy, yan. Kalma lang kayo. Yun, di ba pasok? Guys, Wala nagre-rebound siya. Ang malapit ilong mo dito, nangangamoy na po gago. Nangangamoy na to. Dito. Dito. Ano ba nila ayaw nga pala? Ako, paano? Tumira pa ng 3. Ay, tumira. Wala na. Shot lock. Shot lock. Napahiya ka. Ayos yun, by time yun. Hindi gumagana. Hindi natin. Yo! Kapok sila itong Einstein pala naman. Grabe ka na! Huwag ganun. Sa ano mo din yan. Huwag ganun. Delikado yan. May kasama mong Sa ano mo lang ganun eh. Braso, pero huwag sa abang ganun. May kasama mong 5 kanina foul. 7 minutes yan.
Kanina foul. Foul. Dito, kiyagame. Joshua. May sira niya yung saksakan sa likod. Oh, maluwag yan. Yan, di ba? Tabang na ba sila? Mabunin! May injury ka! Wala pa. Hoy, stop time! Kanina foul. Yagame ulit, yagame. Uy, congratulations ka saan. Okay lang yun. Solid ka na. Gumana. Wala pa na itan. Hoy, rebound! Ay, wait! Balik ka na. Hoy, balik kayo. Hoy! Yan, gulang mo! Gulang yan eh. Lamang white. Hey! Doon na kayo, isipin. Yagame, doon ka na. Dito ka, dito sa... Pag siya magdadala po ulit. Tayo mo yung bola. Pabalik na ako. Napagupit ko eh. Yamo. Power sa atin yan. Papabalik ko nga yun. Sab, good! Dead ball, sub. Sub. Hindi, yan na, Paul na. Sab. Counted yun? Time na. Bago ka ba? Mag-ready na po ang ating next game. Kings vs. Knights. Next game, Kings vs. Knights. Nanyo mo team, Mike. Nanyo mo. Sinigawan ni Aldrin eh, kaya malakas eh. Mamaya, mariklaro naman tayo. Ay, sabi ko si Clyde. Nasa yung asawa mo. Bang! Wow! Light! Okay ka lang? Light! Okay lang yan, Kuya. Minutes. Wala pa na Wemby. Go! Uy! Uy! Meron yan! Ganun o. Too small ka pa Labang na. Mga inasal. Kanin na lang ulam. Kanin na lang ulam at ulam. Ang bilis ko na lang. Ang sim. Paborito ko pa. Ang tanong.
Tight part, tight part. Tight legs, no? Isang yan, kita pa. Jay, oh. Seryoso, bigla nung kabilang kalaban. Anong boss? Ha? Okay, boss. Walang two. Uy, excuse me po. Opo. Pero, tubig? Wala naman. Wala pong ano eh. Ayan. Balik. Amin! Next game po natin, mag-ready na po. Amin! Amin! Buo kasi kayo ng turo eh. Pero kahit hindi niyo turo. Kanina pa, no? Wala pa kayo eh. Uy, galing! Kung man na lang white yun ah. Habang laro. 45. Ay, mali. 2 minutes pa. Wemby! Hindi na. Next shot, time out. Next shot, time out. Time out. Alam mo, may nag-time out eh. Lalo na ng graveyard. Pero ba din nga nakakaano ko sa madaling araw eh. Kahit di sila. Wow, sila. Ayoko na nga mag-diisip. Nakangiti pa, patay na eh. Kalma lang. Hilig daw siya bang inasal to. Kailangan. Liam, ay, breast. Breast wings yun yung kocho. Okay na ako sa... Bakit? Bakit? Ma! Sophia? Rebound guys, rebound. Dari ka tulong sa rebound. Uy, oras nagsisintas! Aldrin! Okay na. Kala ka na. Kanina, wala, hindi nagsisintas eh. Mga inasan daw, boys! Wag mo Paulin! Wala pa Paul! Ayun, wala lagot ako. Liam, give the ball! Okay na sa taas ko yun. Nice fake! Defense! Uy, stop time, final 2 minutes na! Sorry, guys! Bagwan! Bagwan ko dito.
Gabi, walang tres. Try defense, guys. Try defense. Ay, tumawag! Woo! What a pass. Huli nyo na! Play! Foul! Foul! Gabin! Huwag mo i-tres. Ano ba standing nito? Ano ba standing nito? 3-0. Zed, may laro ka pa. Okay lang yan. Ka na. Panalo na sana, natalo pa. Rebound, Gavin. Pasok. No, best of them. May mananakit yan, di ka mo. Gavin, quick two. Quick two. Gulong! Steal or foul. Zed, kunin mo bola, Zed. Kunin mo. Huli nyo na, huli nyo na. Bola team up. Yan nyo na. Three, 2, 1.